Pasok na si Dagay. Sa school ni ate. Ha? Para pag uwi mapunta sa school ate. Malapit lang ang school ni ate mo. Dito lang yun sa bungad. Kayo pag nagpasok na, hindi ka pwede pinili pa? Alam natin school. Sigurahan naman po ay sa Merkulis mapasok. Si Dagay, bukas mapasok pa uli. Dito ang school mo, Dagay. Oh. Dito. Kaya school ate? Oo, dyan lang. Asa na si Tutoy? Nauna na yata. Ito ka. Na si Ryan. Hindi na sa bayan. Nauna na. Matignan natin na. Nagagawa na pala si Ryan. Sabi ko nga ba't di pa sinaba? Una muna daday dyan. Magdalaw lang tayo dito. Di pa nadating yun. Madating pa yung iba. Nandiyan ka na. Ito na kami. Ha? Mga anong oras? Uwian nila mamaya? Oo. 3:30? Kaya mo naman umuwi na. Tayo na. Ha? Hindi, isang sama ng ubo ko. Ilang linggo na, halos naubos ko na po yung reseta ng doktor. Toy! Ma, baka madali yung ate. Ha? Uwian nila ate. 3:30 daw ang uwi ng ate mo. Mauuna nga si ate mo. Mahuhuli ka. Ayan, hapon na naman. Ano? Dumating na yung estudyante. Kamusta ang first day? Dagay? Oh. May module ka? Ma! Ay, di ba may pasok ka pa bukas? Tapos, kailan ang pasa ng mood? Ma! Bukas. Sa'yo. Ay, di gagawin mo ngayon. May bawal naman ng dula niya. Ha? Bawal daw. Nika! Nakaupo ka dyan. Ayan guys, dahil nga pulitera na si Dagay, may assignment, may module daw, kaya yun na po. Pero yun na may... Ayan guys, at nagsasaing na po si Ate Jen. Ako po ay naglaga kanina ng herbal. At ang aking ubo po ay hindi na natatanggal. Tapos na lang po ang 2 banig na reseta ng doktor na gamot sa ubo. Lalo na po sa umaga, sa gabi. Luto-putok po ng ubo. Ayun, at pagbili po ako ng tubig. He! He!
Ang tubig po dito sa amin ay 15 na. Wala na pong 10. Oh, bago. Yeah. Nag-aaral-aralan si Ryan. Ito mga pamunas ay mga dito sa ano. Ryan! Ryan! Anong Nag-aaral-aralan. natutunan mo ngayong araw? Ayan guys, at naglalabas sila nanay ng kanilang damit. Ayan guys, at ako po ay naglalaga ng gamot. Nagpunta po kasi ako kahapon kay Lola. Tinanong ko kung baka may pasma-pasma ako at hindi nagaling yung ubo ko. Kasi naubos ko na lahat-lahat yung gamot na reseta ng doktor. Eh, hindi pa nagaling. Maglaga na lang daw ko ng dahon ng avocado. Kaya guys, at ako yung nainom ng nilagang nilagang dahon. Ayan guys, grabe pang ubo. Ayan, nagpupuno na. Tatlong linggo na siguro po itong ubo kong ito. Ang hirap po kapag inuutok-utok. Halos masok-masok po tapos kaya wala po akong vlog kahapon ay at nasakit nga po yung ulo ko, kauubo na. Ayan guys. Mukhang dikit na dikit po yung ulo ko. Kaya wala pa akong vlog kahapon ay. Tapos nagbutaw kay Lola. Makakako ako'y pasma. Makakako pasma na. Kaya hindi natatanggal ang ubo. Nagtanggal nga po kami nila rin ng naman. Kasi di ko pa po nalilinisan. At pag naano pa alikabok, inuutok-utok ako ng ubo. Kahapon po, nagpunta kami doon sa kabilang bahay. Malinis sana kaso hinihingal po ako maigi tapos yung alikabok pa, nagwalis-walis ako doon. Kaya di ko na rin po natuloy-tuloy. Ay dito naman sa bahay, hindi pa rin naligpit. Kaya wala akong vlog kahapon. At sobrang ng ubo ko hanggang ulong masakit. Halos maihi ka na sa kauubo. Tapos maisuka mo na yung kinain mo kauubo. Kahit nga po paghatid ko na tutoy sa school, yung konting lakarin doon, papunta sa room ni tutoy, hinihingal ako. Yan, kahatid ko nga lang po sa mga bata. Dahil nagpasok na uli sila. Si Dagay po mamaya uli po papasok. Mayang hapon. Yan guys, ano po ako ng herbal na ito. Dahon po ng ng avocado. Nag-ano na rin po ako sa labat. Tapos naubos ko na yung gamot. Tapos yung kalamansi. Limonada. Tapos ito naman. Para sana mabawas-bawasan yung ubo ko. Kasi hindi pa rin. Ubo pa rin.
John, John. Uy! Ayun guys, nakawin na po kami. Tapos na mag-feeding si Tutoy. Ayaw po na ulam. Hindi niya gusto. Sinabawan na tokwa. Yun po ang ulam ng mga bata sa feeding. Na may pichay. Yata po yun. Pichay. Ay, repolyo pala. Ayan guys, at pagkatapos ko pong maihatid po yung mga bata sa school. Ayan guys, at nagdiretso po akong bayan para magbili nitong kalamansi na to. Tapos oregano naman ang aking inumin. Lalaibin ko na lang po itong oregano. Ito, mamayang gabi naman. Hiningi ko po ito kana Mama Inang. Kasi si Mama Inang po ang may tanim na oregano. Ano yan? Sukan? Magkano ang kaping ganito? 20 bang. 20? Doon ay 30. Ate dyan o, tinapay ako. Oo, yan. Mag-iit kang tubig, magkape kayo. Ayan guys. Nagbili pa akong tinapay. Ito guys, nagbili pa ako ng ano, yung reseta dati sa akin. Nung nakaraan nga po ang binigay po sa akin sa pharmacy, sa generic. Capsule. Ay, kumaga po yung capsule. Kasi ito po yung reseta sa akin. 2. Naubos ko na po tig-isang banig. Hindi pa rin naigay ko buko. Ngayon, bibili sana ulit ako. Hindi na capsule yung binigay sa akin at ito na. Ang matanda din daw po ito. Kaya lang po, ito, wala po yung isa. Nagtingin na po ako dun sa 2 generic. Wala. Kaya ito lang aking may inom. Ay, sa ubo nga po. At hindi na nagaling ang aking ubo. Tatabi ko na ulit itong reseta. Ayun guys, at wala pa po si Dagay. Gait ka tayo dyan tubig. Ang ganun, salang yan. Sumpas na nga ni nanay. Ako'y mamaligam-gam lang na tubig na may asin. Yun ang aking kakapin. Maligam, ay ano, mainit na tubig na may asin. Lalo na po sa madaling araw, sa gabi, halos magkaihi po ako sa ano, utok-utok na ubo. Ikaw ate dyan, inuubo ka din? Ha? Diyan, ba't ganyan yung buhok mo? Gusto mo ate dyan magtina? Ha? Ba't di ka nagsusuklay? Nagsuklay ka. Dami mo lang alahas, oh. Yung nanay ang isa. Ayaw naman sukutin. Ayan, suotin nanay. Ah, binigay na sa iyo. Oo. Ay, ito yung sasanggaling. Sa ba kayo yung kay Tutoy? Kay Tutoy, sin Tutoy. Tutoy mo. Wala naman si Tutoy ganyan. Meron ito. Sana nga. Kay Tutoy nga ito. Bigay naman kay Rona ito. Bigay naman kay Tutoy mo. Ah, Tatapo naman ni Tutoy mo eh. ang ganda pa yung winter mo. Oh. Isda yan. Isda. Ano na si nanay? Mabili daw ang bahog. Bahog lang ataw? Aso? Ah, hindi. Bahog ng manok. Ay, tao. May bahog pa? Ha? May bahog pa ang tao. Baka yun, baka bigas.
Kaya nga ako may bahog pa ang tao. Ha? Meron pa. Kala ko wala nang bahog. Ito dyan. Lagyan mo nga ako sa likod nito. Kumaya ka na, hindi pa naman nakulo. Lagyan mo ako sa likod. Dito oh. Buksan mo at di ba yan bukas? Kaya bibili ko lang yan. Kaya mo buksan? Tigas. Agad na. Yung alin natin dyan. Papa daw, daming butol-butol. O bakit maraming butol-butol? Ewan. Baka yung kapapunta sa bundok. Kaya maraming butol-butol. Muna na yun ako. Bago ka na. Lagyan mo ako sa baso ate dyan, ng tubig. Ano yan ay? Bahog sa manok at na nakalgabog bahog, ganyan bahog. Gusto nga yan na eh. Hindi ba yan hinin? Alam. Akala ko bibenta mo na. Hindi kita eh, kung 500 eh, yeah, doon naman ako 500. Walang magbili. Gusto nga yung mandaan. Mabigal na sa yan. Ay, di bahugan mo na lang ng kanin. Huwag mo na bahugan ng ganyan. Mga yan ang May tubig pa. mga mo. Kanin tate dyan sa akin tong baso. Oo, nagyang aking kape, yan. Ay, nangan tubig. Nasa? Ayun, kutsara. Lalagyan ko asin lang yan. Ayun guys, dumating na po ang aking estudyante na isa. Maaga pang litera ni Dagay ngayon ah. May dalang mga assignment. Ah, si Ryan. Binigay ko yung payong na iwan niya. Kanino payong? Payong yung kulay itim ba? Bakit dinadala ni Ryan yun? Hindi na mga kanina. Payong ko yun na itim. Binigay mo ba niya? Si Ryan di pa tapos mag-drawing ako tapos na. Paano? Hindi siya nag-agap. Paano hindi nagagapay? Nauna pa sa iyo yun na. Nandun siya oh. Saan? Sa babae niya. Sa babae. Kasama siya kanina nun. Nagbutor tayo na ansod ko nakaupo ko si Ryan. Sa babae niya. Ay, tambay Alauna muna. na napunta. Sa babae niya. Yan ang babae. Ilan kayo nagpasok? Kami lang dalawa. Bakit walang ibang napasok? Diba, si Bidad? Hindi, siguro din na naman mapatuloy ng pagpasok yung sila Bidad, tsaka si Putol. Ay, Bidad pati. Si Ining at si Putol. No. One. Hindi na pasok. Ayan guys, at ano, nilagay ko po sa malaking bahay yung bangko. Hindi ko pa nga po nalinisan at ako po ay pinagpaparaubo pa. Kaya hindi ko po makuskusan ng ano. At malikabok nga po. Kaya napaparaiinom po ako ng gamot at nang umigi na. Oh, litira na si ate. Naglakad ka lang? Manam! Ryan, may naghahanap sa'yo. Ano yung tutoy? Ilabas mo yung laruan mong yan. Makagat ka niyang umang na yan. Hindi mo ba? Rona, yung bag mo, ilagay mo dun ay.